Alam nyo ba kung bakit maraming nag-aaway-away ngayon sa social media? Ayaw kasi natin na pinupuna yung mga ayaw natin. Ayaw natin na natatapakan ang ating pride o pride natin. Ayaw natin na may mas marunong kaysa sa atin. Kaya nga, madalas sa social media, labanan ng pride, pataasan ng ihi at patalinuhan. Kasi dito, hindi importante kung ano ang pinag-aralan. Ang importante ay kung ano ang pinaglalaban. Kaya laging trending ang chismis at siraan ng pagkatao. Mahilig kasi ang mga Pilipino na sumilip sa buhay ng ibang tao. Maghanap ng mali para may pagtawanan at pag-usapan. Gustong-gusto nila na kinukumpara yung level ng pag-iisip ng iba sa talino at galing ng iba na meron din sila na para bang napaka-perfecto na nila o ng buhay nila. Ang sarap panoorin yung mga nag-aaway, yung mga nagsisiraan, yung naggigirahan, yung nagpapataasan, yung naghihilahan. Hindi kasi importante sa atin yung may mauna. Importante sa atin na sama-sama tayong magdurusa. Mahilig tayong pumuna ng mali na gusto nating ma-realize na tayo ang tama. Ilang beses ko nang narinig kung saan sa social media na palaging sinasabi na magkaisa tayo. Pero napapakamot na lang ako na parang halaga ng piso na lalong napapalayo tayo. Nakakainis na, nakakasawa na, nakakapagod na. Sana mag-focus na tayo sa pagbubuhat ng bangko ng bawat isa. Hindi yung tayo-tayo na lang, tayo-tayo pa nagkakasiraan, tayo-tayo pa naghahatakan pababa. Tulungan nating umunlad at gumaling ang bawat isa. Gamitin natin ng kritisismo para lalo tayong gumaling at tumusay pa. At huwag nating gamitin ng kritisismo para lang manira ng iba. Kagaya nitong video ko, na malamang sa malamang ay marami na namang maiinis, maaasar, at magagalit sa akin hanggang sa marami na rin mambabash muli sa akin. Pero ganun talaga eh. Ayaw kasi nating nakakita ng mintis o ayaw nating nasisita ang ating mga pagkakamali. Napakaraming pamamaraan para hamunin ang ideolohiya sa paraang maginoo, disente at intelihente. Dahil kapag pinatahimik mo ang mensahero, lalo mong pinagtitibay ang mensahe. Kaya sana'y mas maintindihan natin ang tunay na halaga ng pagkakapit-bisig, lalo na sa panahon na pinapatahimik ang mga nagsasalita para hindi magalit ang mga makikinig. Dito kasi sa social media, sobrang dami na hunang ng mga nangyayari. Isa na dito, yung mga bangayan ng dalawang panig. Sila nag-aaway, sila nagkakagulo. Pare-parehas kasi sila ng may pinaglalaban. At pare-parehas din sila na ayaw magpatalo. Kasi lahat tayo, tinuturing nating tama ang lahat ng ating sinasabi. Na kahit na tayo ay yun talagang may pagkakamali. Sa panahon kasi ngayon, magagalit na ang mga tao kapag hindi mo kinampihan yung tao na kanilang sinusuportahan. Na kahit mali na, kailangan mo pa rin silang samahan dahil yun ang kanilang kagustuhan. Kaya mapanghanggang ngayon, maraming mga Pinoy o mga kapwa nating Pilipino, Pilipina na alila pa rin o inahalipusta ng iba. Pero kung tayo magkakaisa at magtutulungan, maghahatakan patas, lalo tayong uunlad. Dito kasi sa social media, puso talaga ang hatakan pababa. At kahit din ako niyan, naranasan ko yan. Pero anong ginawa ko? Imbis na gayahin ko sila at gumanti, ang ginawa ko, naghanap ako ng mga kasamahan ko at para hatakin din sila pataas. At ayun nga lang pinakamasakit na kung sino pa yung nagsasabi ng katotohanan, siya pa yung nagmumukhang mali at makasalanan. So sobrang lalim na nung mga sinabi ko, no? Hindi ko alam kung bakit parang umandar ata yung katalinuhan at anuhan ko, valedictorian. Yeah. Hindi ko rin may pagkagising ko gusto kong tumula eh. Hindi kaya sa kinain ko na suso.
O kaya yung nakain ko na panis na sinigang. Di kaya dahil dun. O di kaya yung nakuryente kasi ako kahapon. Pagsaksak ko ng charger, biglang nag-spark. Di kaya dahil dun. Baka nga, no? Gulat ako pagkagising ko, ang talino ko, no? Yung tipong kating-kati ako mag-video, tapos tumula. Sabi ko, ba't kaya ganito ako? Minsan nagtataka na rin ako sa sarili ko, ba't ako nagkakaganito eh? Bagay nga pala, nakalimutan ko. Apo nga pala ako ni Einstein. Kalimutan ko yun ha. Ngayon ko lang ulit naalala yun ha. Medyo naiyak ba kayo dun sa unang video? Medyo natouch ba kayo? Kung natouch kayo, comment lang kayo dyan ha. Pero huwag kayo mag-iyakan. Siyempre mga basher ko, mag-iyakan na naman yan. Sabihin niyan, masyado kang marunong. Masyado kang magaling. Akala mo kung sino ka. Iba na lang i-content mo. Nung nakaraan nga may comment nga dyan, bakit puro tulpo na lang ang kino-content ko. Anong gusto mo yung content ko? Yung buhay mo, bakit sikat ka ba? Boom! Tatawa ko dito sa mga basher na to eh. Pupunta pa sa live mo. Unsub na kita. Okay, go. You free. Wow, papainggis ako ng deora sa'yo eh. Hindi, di ba? Totoo naman ho lahat ng sinabi ko dun. Na, ewan ko ba kasi dito ngayon sa social media, ibang-iba na ho ngayon at noon. Napakaganda hong manood at bumabad sa YouTube, sa Facebook, o saan man social media platform. Andun yung tinatawag na entertainment, creative, marami kang matutunan. Hindi ko alam kung ano sa English yun. Doon mo may kilala yung mga vlogger o mga YouTube or social media influencer na kung gumawa ng video ay wholesome at may matututunan at napakagaling gumawa o magbigay ng aral sa mga kanilang mga manonood. Ngayon na lang siguro, ako na lang siguro natitirang medyo okay. Dami na naman mga galit dito sa akin. Tagtad na naman ako nito. Hindi, sana naman dun sa mga nasabi ko na yan, sana maging tinatawag na maging mapukaw ang inyong mga kaisipan at isang tabi ang away, bangayan at magmahalan na lang. Gumawa ng kanya-kanyang content na para, alam niyo, may kabuluhan. Huwag nang puro bangayan, no? Puro siraan, puro demandahan, no? Speaking of demandahan, ayoko magsalita, baka makasuhan ako. Joke lang. Joke lang. At bago ko to tapusin yung video, maraming salamat sa Team Biyaya. Ayan, at sa lahat na sumusuporta kay Jay Guevara. Thank you po. Siyempre, pakipollow din po ng ating Facebook page, Jay Guevara. Ayan, at abangan nyo pa po yung mga gagawin natin na mga video araw-araw or daily vlog or kahit na alternate vlog kung tawagin, no? So, ngayon, dito muna tayo at next year, focus na ulit tayo at back to normal to charity vlogger. Yeah. At bago ko nga po ulit tatapusin to, lahat ng sinabi ko doon sa unan, skinopya ko lang kay Jack Logan Show. Salamat. Bye-bye. Naisaan ko kayo, no?